Isang mapagpalang talakayan. Gusto ko lang ishare ang tungkol sa mga babaeng millennial na siguradong kakapulutan nyo ng aral at 100% makaka-relate kayo dito. Kaya pakinggan at tapusin nyo. Pero bago natin simulan, ako nga pala si Boss Colo, ang inyong lingkod. Pasubscribe na rin ng aking channel. Maraming salamat. Tara at atin ang umpisahan. Dear young lady, this is a very timely topic for the millennials. I wrote you this letter kasi may gusto akong linawin sa'yo. May mga bagay na dapat mo nang maintindihan. Kailangan mo nang maintindihan ang mga bagay na dati ko na rin naitanong sa sarili ko. Pero walang sumagot sa akin at ayokong maramdaman mo ang mga naramdaman ko noong mga panahong iyon. Self-worth o ang halaga mo bilang tao. Most especially, ang topic na ito ay intended para sa mga kababaihan na tulad mo. Usapang halaga. Kung i-convert ka sa pera, magkano ka? Minus virginity, experience, moral, education, intelligence, beauty, faith, expensive clothes, body enhancement, treatments, tattoos, grades, piercing, hair length, your family status, levis material things, and what other people think of you. Sa iyong palagay, magkano ka? Kapag pinahid mo na ang makeup mo sa mukha, sa twinkie natanggal mo ang mga alahas mo, pag binitawan mo na lahat ng mga mamahaling gamit mo, sa tuwing wala ng ibang nakakakitang tao sa'yo, magkano ka? You are priceless. Subukan mong humarap sa salamin nang walang saplot. Kausapin mo ang iyong sarili. Itanong mo sa babaeng nasa kabilang dulo ng salamin kung ano ang halaga niya. Sounds creepy. Pero ikaw lang ang pwedeng magpresyo sa sarili mo. Kung ganoon ka kalahalaga, paano mo tinatrato ang sarili mo? Real talk na tayo. Paano mo ginagasta ang sarili mo? Alam ko na iilan lamang sa mga millennials ang makakabasa at makakapanood ng entry kong ito. But I want to take the risk. Sana makatulong ako. Anong ginagawa mo pag walang nakatingin sa'yo? Nagyoyosi o nagiinom? Anong dahilan mo? Masaya, di ba? Nakakawala ng problema. Nakakalimutan mo na nag-away kayo ng mga magulang mo. Nakakalimutan mo pa ng dalian na hindi perpekto ang buhay mo. Na madami kayong problema sa bahay. Shit, oo nga. Malilimutan mo din na nag-break kayo ng hudas mong ex-boyfriend. Sige, walwala na. Senglota na. Nasaktan tayo eh. Wala tayong pake kung alauna na ng madaling araw. Text ka na lang sa parents mo na may group project kayo. Better yet, off mo na lang ang phone mo. Tutal, di ka rin naman nila mahahanap. Masaya kasi kasama ang tropa. Palagi ka nilang gets. Alam nila ang mga problema mo. Ang totoo nga niyan, parehas kayong bagsak sa subject nyo. Diba? Eto pa, parehas din kayong umaabsent. Sa bawat tagay sa baso, kasama ang tawanan, ang biruan, ang pamumulutan, at kasabay ng pag-ikot ng tagay, ang pag-ikot ng paligid mo. Unti-unti nang namamanhid ang mukha mo, kasabay ng mga tawa at hampas sa katabi mo. At sa unti-unting pagkaubos ng yosi mo, na binili mo gamit ang allowance na binigay ng parents mo. Tila nawawala din lahat ng takot at pag-aalala mo na bukas papagalitan ka na naman ng mga magulang mo. O bukas magpapapirma ka ng excuse letter sa mga teacher mo na ikaw din naman ang pumirma.
You always took the risk of doing so para lang makasit o makanoma kasama ng tropa. May mga bihirang pagkakataon pa na sa inuman nyo may magdadala ng tropa at iba pang friends na kalaunan ay magiging kaibigan mo na rin. Magsisimula sa ngitian hanggang sa biruan, maya-maya magkatabi na kayo. At tapos, ayun, ang ending, it's either boarding house, kotse, kondo, motel, hotel, banyo, parking lot, playground, apartment, kwarto, kanto, bakanteng lote, eskinita, o pag minalas-malas, sementeryo. Habang magsasalo kayo sa hiningang tila sabay niyong nilalanghap, sa halik na gumagapang hanggang sa kayong dalawa ay sumasayaw na lamang sa tugtuging kayo lamang dalawa ang nakakarinig. At ano, kung suswertihin, next month may regla ka pa. Hayain na, buwanan ka lang namang mangangamba. Pangangambang bunga ng minsan yung kalibugan. Nag-enjoy ka rin naman eh. Sabi nga nila, mantika na lang ang virgin sa panahon ngayon. Wala tayong pakialam sa sasabihin ng ibang tao. Ang iwasan mo lang ay ang gumawa ka ng mga desisyon na maaari mong pagsisihan sa hinaharap. Yung bagay na maaaring makababa sa halaga mo bilang babae. Napakahalaga mo para sayangin lang ang sarili mo. Tungkol naman sa pagbo-boyfriend mo, palagi mong tatandaan na hindi paligsahan ang pagjojowa, na dapat hindi ka mabakante o dapat ang jowa mo ay pinaka-epic na bay sa buong campus. Tandaan mo, habang parami sila ng parami, parumi ka ng parumi. Kaya piliin mo yung nararapat na lalaki na magiging dahilan ng paghuhubad mo ng panty. Ang hanapin mo sana ay yung lalaking nakikita ang halaga mo. Piliin mo sana yung lalaking iniimagine kang gumagraduate kasama siya, at hindi yung lalaking iniimagine ka sa banyo habang nakahubad ka. Piliin mo sana yung lalaking handang maghintay hanggang pwede na, at hindi yung lalaking pinipilit yung gusto niya, mairaos lang ang maramot niyang pagnanasa. Piliin mo yung lalaking ihatid ka sa inyo, magpapakilala sa magulang mo, at aayain ka magsimba tuwing Linggo. At huwag ang lalaking ihintayin ka lang hanggang dun sa kanto. Piliin mo yung lalaking kayang makita ang halaga mo. Kahit wala kang kolorete sa mukha o kahit hindi mo suot yung pangmalakasan mong OOTD, piliin mo yung lalaking lalambingin ka kapag may PMS ka, at hindi yung lalaking sasabayan pa ang init ng ulo mo na akala mo nireregla din siya. Piliin mo yung lalaki kahit palagi kayong nag-aaway, palagi namang ipinapaalala sa'yo na hindi kayo maghihiwalay. Madaling isipin, pero sa totoo lang, sana matuto ka ding maghintay. At kung may nanligaw man sa'yo ngayon, huwag mo muna silang sagutin. Hindi naman sa nagpapabebe ka. I-enjoy mo muna ang pagkabata mo, ang pagiging malaya mo. Mga bata pa kayo, at marami pang pwedeng mangyari. Subukin mo kung kaya kanyang hintayin hanggang marating mo na yung lugar na pangarap mong puntahan. Hihintayin ka niyan hanggang sa makuha mo na ang lahat ng pinapangarap mo. And when the right time comes, you would have to choose the man whom you could bear to grow old with. Darating din yan. Huwag kang magmadali. Because the value of the best wine are measured by time. Huwag kang mag-alala kung umedad ka. Age doesn't matter unless you're a cheese. Sana malaman mong mahalaga ka bago mo hiwain yung pulsuhan mo. Sana malaman mong mahalaga ka bago mo isuot ang lubid sa leeg mo o inumin lahat ng gamot sa medicine cabinet nyo. Bago ka sumuko, isipin mo rin ang ibang tao. Yung mga taong nasa mahihirap na sitwasyon. Mga taong nangangarap
na maging kanila ang buhay na tinatamasa mo. Kaya matuto kang magpahalaga sa buhay mo. So kapag kaya mo nang kwentahin ang halaga mo bilang babae at bilang tao, hindi ka mahihirapan sa paggastos nito. Kasi alam mo na ang limits mo at hindi ka na mag-e-exceed sa slotted budget mo. Hindi man ngayon, sana balang araw ay maintindihan mo ang lahat ng ibig kong sabihin bago pa mahuli ang lahat. Ayaw kong madapa ka sa lugar kung saan ako nadapa nung kapanahunan ko, nung wala pang sulat na katulad nito. Ayoko na pagsisihan mo yung mga bagay na pinagsisihan ko na. Ayokong ulitin mo lahat na mga naging pagkakamali ko bilang babae. Ayokong matulad ka sa akin na hanggang ngayon hindi pa rin naitatama lahat ng mga pagkakamali ko sa nakaraan. Ayokong makatulugan mo rin ang pag-iyak tuwing gabi nang dahil sa parehong dahilan. Ayoko. Ayokong gumawa ng isa pang ako. Kung kaya ko lang sana, ipadadala ko ang sulat na ito sa nakaraang ako para iligtas ang hinaharap na ako. Pero ang tanging magagawa ko lang ay ipaliwanag sa'yo ang halaga mo. Ikaw na nakikinig nito ngayon. Sana huwag mo kong husgahan, kagalitan o layasan. Pinagsasabihan lang kita. Kasi para sa akin, mahalaga ka. Dahil ikaw na lang ang natitirang tama sa buhay ko. Naiintindihan kong minsan ipinipilit ko na ang gusto ko. Minsan pa parang dinidiktahan ko na ang buhay mo. Yun ay dahil iyon ang alam kong tama. At balang araw, pasasalamatan mo rin ako. Balang araw, ikaw naman ang nasa katayuan ko. At balang araw, gagawin mo rin ang lahat ng alam mong ikabubuti ng magiging anak mo. Sana intindihin mo. Sana hindi pa huli para makita mo ang halaga ng pagkababae mo. At kahit anumang pagkakamali ang magawa mo, palagi mong tatandaan na may tahanan kang mauuwian. Tahanan kahit kailan ay hindi ka uhusgahan. Tahanan palaging ikaw ang magiging kayamanan. Tahanan palaging bukas para mapuntahan mo kapag tinalilikuran ka na ng mundong inaakala mo magpapasaya sa'yo. Tahanan muli kang ibabangon at ibabalik sa'yo ang halaga ng pagiging masaya mo. Dahil ano't anuman ang iyong kahinatnan, palaging handa ang aking mga bisig para muli kang mahagkan. Palaging naghihintay sa'yo ang iyong nanay. Salamat sa pakikinig. Sana nakakuha kayo ng aral sa ating istorya. Muli, this is Boss Colo and peace out.